Marina Banggi mga ornamental. And welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. So ngayong gabi, nagpapacking na ako ng mga betta fish ko na pina-wholesale ko sa pinsan ko kay Kuya Jake. Shoutout pala kay Kuya. Ang binabalot ko ngayon mga ornamental is 100 pieces na HMPK na puro male sa isang batch ko ng AOC na red base. So ito, pina-wholesale ko ng mga ornamental kasi napilian ko na siya. So yung mga magaganda, yung itinabi ko para i-groom o para mas pagandahin pa, para mas tumaas yung value. Tapos itong mga sa tingin ko di na pwede, ito na yung pinahulsale ko kay Kuya. Kasi kung ikakal ko lang din naman to lahat, sayang naman ang pagod ko tsaka yung gastos ko sa pagpapalaki sa kanila. Kaya talagang ang purpose nito kung bakit nagbi-breed ako ng betta is para magbenta. Kasi sa totoo lang mga ornamental, ang isda talaga isa sa magandang source ng income. Tulad nung i-share ko lang mga ornamental, tulad nung nakapag-breed ako ng flower horn. So maganda yung naging profit ko doon. Tapos yung sa pag-breed ko naman ng Glowlight Tetra, ayos din yung naging profit noon. Kung papansin nyo nga ngayon mga ornamental, dati yung mga aquarium racks ko, ano pa lang yan, yung mga estante ko, dati gawa lang sa kahoy. Pero ngayon nakapagpa-weld na tayo mga ornamental. So, ang ano doon, yung isda, sila na yung napagkukunan ko nung kailangan ko pang-upgrade dito sa munti nating isdaan mga ornamental. Kaya, para sa akin, maganda talaga tong hobby. Na kapag hobby ka na, nag-enjoy ka na, tapos may profit ka pa mga ornamental. Kaya tinutuloy-tuloy ko lang to. So nag-umpisa ako mga ornamental mag fish keeping, elementary days pa, 1998. Puro pagastos nun mga ornamental, hanggang sa natutunan ko na rin mag-breed, lalong-lalo na itong betta fish. Around mga 2010, dito talaga ako namulat mga ornamental, kasi nung nag-umpisa ako mag betta fish, mag-alaga ng betta fish tsaka mag-breed, hindi pa uso yung online selling ng mga isda. Wala pa nung ng Facebook, wala pa akong Facebook account noon. Pero once na wala akong trabaho, sila talaga yung napagkukunan ko ng source of income. Kaya hanggang sa ngayon, hindi ko na siya, kumbaga naging part na siya ng buhay ko. So tuloy-tuloy lang. Ang sekreto lang mga ornamental, sipagan mo lang. So ngayon, ibabalot na natin itong mga ornamental para bukas may pa-ship ko na papuntang Manila. So ang ginagamit ko lang pala mga ornamental is yung pang sa palamig lang na plastic, kasi i-maximize ko siya sa isang styro para isang styro lang sila lahat. Tapos di naman siya risky dito sa maliit na plastic kasi short fin lang naman sila, HMPK. So di naman mag-detail bite sila mga ornamental. Risky lang to mga ornamental sa mga long fin. Kaya ito na lang yung gagamitin natin. Tapos itong mga jars ko mga ornamental, kung makikita nyo, galing pa to kay Noel na rin yun, yung nagturo sa akin mag-breed ng betta. Nabili ko to sa kanya nung 2010 siguro, mga ganyan.
pa 11. Siya yung nagpasa sa akin nito mga ornamental. So hanggang ngayon, pag talagang walang-wala na akong mapaglagyan, nagagamit ko pa rin siya. So ibabalot na natin itong mga ornamental. Pero mga ornamental, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking munting YouTube channel, please subscribe. Hit the notification bell para parati po kayong updated sa mga video na i-upload ko. At paki-like and share naman mga ornamental para mas marami pang makapagpanood ng mga video natin. Umpisa na natin mga ornamental. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go. Sa tingin ko mga ornamental, hanggang sa dumating yung oras na maging oldies na rin ako, kasi sa ngayon mga ornamental 37 na ako eh. Siguro nakikita ko yung sarili ko as fish farmer pa rin ako mga ornamental. Yun yung ipagpapatuloy kong trabaho kung magkataon. Tsaka yung paggagawa ko ng aquarium, isa rin yun mga ornamental sa nagbibigay sa akin ng malaking income. Sipag lang talaga. Pagkatapos sa trabaho, sa pagiging empleyado, dito naman sa munting isda natin mga ornamental. Shoutout nga pala sa mga lahat ng aking subscriber mga ornamental, sa mga ka-ornamental natin dyan. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the... Then, may paparating pala mga ornamental na actual show yung ABA Bicol chapter sa Ayala. So, sa mga mahilig dyan sa mga show grade na betta fish, pwede nyong sumubok sa paparating nilang show, mag-support. Climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Better see. Tapos sa magtatanong pala dyan mga ornamental kung bakit ang lit ng nilalagyan ko or pinagjajaring ako ng mga beta ko. Kasi yung space ko mga ornamental, maliit lang talaga tong isdaan ko. Kaya minamaximize ko yung pwede natin ma-stock na mga beta. Madami pa naman akong i-jar, kaya ito, magbabawas tayo ng isda. At least hindi na nasayang mga ornamental. Kahit pa paano, may balik sa atin. Tsaka pag kinipon mo naman mga ornamental yung benta sa pag bebeta, meron din talagang profit mga ornamental. Matuto ka lang talagang magtipid tapos mag-budget. So mamaya na lang siguro mga ornamental, tatapusin ko lang muna tong pagbabalot ng mga isda, then balikan ko kayo mamaya mga ornamental. A few moments later. The negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a... So ito nga pala mga ornamental yung
sample lang pina-wholesale ko. So ayan. Take the best thoughts and put them on display, on repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even So yun mga Cornamental, natapos din natin yung pagpapak ng mga isda natin. So masakit sa likod. So hanggang dito na lang siguro mga Cornamental. Kita-kits na lang tayo sa susunod na upload nating video. So maraming salamat.